So ayan guys, nandito na tayo sa aming kakarating ko lang guys. Okay. Okay. Oh, balog lang sa payagaw ay. Ataman? Atanman. Yung para sama. Kini singa makuso mo sa kayo. Diyan nagpulain ng tan, balong tanong putan, at makulit lang ang kalit ang. Ay balot tayo atalami dati. Matang tayo kapag lang. Okay na. Laki. Laki ko na ano laki yun. Laki ba? Laki ka na sala kan lang. Kada sa barang. Jatuh pergi lah, tutup. Bukasan nyo na. Bukasan nyo. Hoy, hey. Ayan guys. Hey, sana lang yan. Ayan guys, nandito kami ngayon nagpapatawag dito. Papainit ng nagbibilad ng palay. Kanya ba guys? Ang daming palay doon guys. Mahaba pa niyan guys. Tapos nandito pa sa likod namin yung mga palay. Hi, hi, come on. Hi. Hi, come on, Dad.
Video pa to. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Yan. Mga fans. Lang.